Isang bansang kayang ipagsiksikan lahat ng klase ng pangarap sa iisang kalsada, kung saan sabay nabubuhay ang luho at hirap, saya at diskarte, pangarap at realidad. Ang pag-ibig sa kanila ay parang sayaw. May lead, may follow, at minsan may extra steps na hindi napag-usapan. Ito ang lugar kung saan mabilis ang kilig, mabagal ang level, at normal ang landian. Ito ang bansang magpapainit sa mga malalamig ang gabi dyan. Pasukin natin ang Cuba. Tito John's TV. Kung iniisip mo na ang Cuba ay puro lamang kotse at sayaw sa kalsada, tama ka. Pero kulang, dahil ang tunay na nagpapainit sa bansang to ay hindi lang ang klima, kundi ang mga tao mismo. Dito ang buhay ay parang salsa, mabilis, dikit-dikit, at walang personal space. Ang mga kababaihan sa Cuba, matapang, maangas at walang arte. Hindi ka lalambingin. Lalabanan ka muna bago ka mahalin. Maaga pa lang sanay na sila sa diskarte. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil kailangan. Maraming babae dito ang nagtatrabaho sa araw, nag-aalaga ng pamilya sa gabi, at umi-extra pa kung may pagkakataon. Kilala sila sa pagiging confident. Rumarampa sila kahit tsinelas lang at pawis na pawis. Kahit kapos sa pera, hindi kapos sa forma. At pagdating sa love life, diretso, walang paligoy-ligoy. Kung trip ka, malalaman mo agad. Kung bad trip sa'yo, mas mabilis mo ring malalaman. Ang mga kalalakihan naman sa Cuba, palaban, palakwento, palangiti, at mahilig sa tatlong bagay: musika, barkada, at pakikipagkwentutan. Makikita mo sila nakaupo sa bangketa, may hawak na kape o yosi, nag-uusap ng politika, buhay o chismis. Strong ang macho culture nila, pero karamihan sa kanila, family-oriented. Kahit kapos, uunahin pa rin ang pamilya bago ang sarili. Sa Cuba, ang landian, parang normal na greeting lang. Konting ngiti, konting tingin, konting biro, ayun na. Pero wag kang malito. Ang init ng kilos hindi laging ibig sabihin ng commitment. Mabilis ang apoy, pero matagal ang tiwala. Ang aliwan ng Cubans, sayawan sa kalsada, gitara sa gabi, alak, at syempre, kwentutan. Kahit mahirap ang buhay, hindi nila hinahayaang maging boring. Dito mo mararamdaman na ang saya, hindi binibili, ginagawa. Pero hindi to yung tipong destinasyon na naka-makeup at naka-filter. Ito yung lugar na kahit ayaw mo, ipapamukha sa yung totoong itsura ng kasaysayan. Kulubot, maingay at minsan masakit sa ulo. Ang kulturang Cuban, may Espanyol, may Aprikano, may kung sino-sino pang napadpad at napilitang makisama. Noong 1492, dumating si Christopher Columbus. Nakita ang isla at sinabing, akin na to. Ayun, naging teritoryo ng Espanya. Nagtayo ng permanenteng tirahan at sinimulan ang mahabang kwento ng sama-sama tayo, kahit wala silang choice. Lumipas ang panahon, naghalo-halo ang lahi, kultura at ugali. Parang sinigang na lahat ng sangkap nilagay, bahala na kung anong lasa. At akala mo dun na matatapos, hindi pa. Pumasok ang impluwensya ng Estados Unidos. May kontrol, may pakialam, may agenda, pero ang naging resulta, gulo, galit at revolusyon. At dyan na sumulpot si Fidel Castro at ang tropa niya. Mga leader na hindi lang nagbago ng gobyerno, kundi binasag din ang ulo ng buong sistema. At ngayon, ang Cuba ay parang paradiso. Pero yung tipong maganda sa malayo. Lumang bahay na parang anytime babagsak. Mga sasakyang mas matanda pa sa lolo mo, pero umaanda pa rin sa dasal at zip tie.
Milyon-milyong turista ang dumarayo taon-taon, hindi dahil komportable, kundi dahil, astig, parang time machine. Ang Cuba ay may lawak na mga 110,000 square kilometers. Ang Luzon nasa 109,000 square kilometers. Halos magkapareho lang sila ng laki. Hindi kalakihan pero feeling major player. Parang maliit na tropa sa inuman na akala mo siyang may-ari ng mesa. Ito ang literal na gatekeeper ng Caribbean Sea. Kapitbahay sa ilagan ng United States at iba pang isla. Kaya huwag ka nang magtaka kung bakit laging may drama. At kahit maliit, siksikan ng tao, mga 12 milyon lahat-lahat, ang kapital na Havana ayon sa opisyal na bilang may humigit kumulang 2.5 milyon na residente. Kung sakaling pumunta ka sa Cuba, kailangan mo ng tourist card, $25 sa Cuban consulate. Parang entrance fee sa theme park pero walang rides. Valid lang ng 30 days. At ang maganda, hindi passport mo ang tatatakan. Yung card lang. Meaning, parang secret affair. Pumasok ka, lumabas ka na walang ebidensya. Spanish ang opisyal na lengguwahe, pero okay na rin ang English. Lalo na kung pera ang usapan. Doon, kahit anong language, nagkakaintindihan. Pero isa sa pinaka nakakairita sa mga turista ay ang kukupaling ka sa presyo. Siyempre, turista kahit saan naman. Sa airport pa lang alam na, may taxi driver nakakanain ka ng $40 to $50 para sa biyahe na mas maikli pa sa TikTok ng mister mo. Kaya laging tandaan, tumawad ka. Kung sinabing $30, ibig sabihin, pwede pang gawing $15 o $10 kung mukha kang kawawa. At yung iconic old cars, astig, pang poster, pang Instagram, pero $20 to $25 kada oras ang presyuhan. Sa palitan ng pera, huwag kang masyadong magtiwala. Mababang official rates, kaya ikumpara mo muna bago ka magpakaloko. Ang internet, nako, mabagal pa sa pilay na pagong. Marami pang websites ang nakablock ng gobyerno. Ang buhay ng mga lokal dito, hirap pero hindi bitter. Pero magugulat ka kung magkano ang sahod ng lokal sa Cuba. Makinig ka ng mabuti. Ang average monthly salary nasa $20 hanggang $50 lang. Tamang narinig mo, isang buwan na yan, hindi isang araw, hindi isang linggo. Kaya naman huwag ka nang magtaka kung bakit ang taxi ride mo na $30 isang buwang sahod na ng driver yan. Dito pumapasok ang diskarte. Rent ng kwarto, tip ng turista, sideline kahit saan. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil kung sahod lang aasahan nila, hindi sila mabubuhay. Pero ito ang plot twist. Masaya pa rin sila. Palakaibigan, madaldal, at handang makipagkwentuhan kahit sino ka pa. Minsan hanapin nila ang common ground, musika, buhay, o simpleng chismis. Sa mga kalsada ng Cuba, mas marami kang makikitang tao sa labas kaysa sa loob ng bahay. Hindi dahil extrovert silang lahat, kundi dahil mas presko sa labas kaysa sa loob ng bahay na parang iniwan ng panahon. Karamihan sa mga bahay dito lampas 40 years old na. May bitak ang pader, nagbabalat ang pintura, mukhang abandon, pero huwag kang magkamali. May nakatira pa rin dyan. Yung itsura ng bahay hindi ang kapabayaan dahil yan ang mismong kasaysayan ng bansa. Pero ito ang solid. Ang mga totoong Cuban kahit kapos nagpaparenta ng kwarto sa turista. Mura, diretso, walang arte. Hindi hotel vibes kundi real life Cuba experience. Makikita mo kung paano talaga sila nabubuhay. Ganun pa man madaming nagsasabi na socialist country daw ang Cuba. Pero sa realidad, shortage dito, kulang doon at may mga nagugutom. Yung mga makukulay na lumang sasakyan ng Cuba, astig sa mata pero bangungot sa maintenance. Mahirap hanapin ang spare parts. Kaya ang solusyon, imbento, diskarte, para-paraan na lang. Pagdating sa aliwan, simple lang ang buhay. Musika, sayaw, sigarilyo,
tabako at ram. Kahit kapos sa pera, hindi kapos sa saya. May hirap pero may pag-asa pa rin. At yan ang pinakadelikado kasi nakakahawa. At oo, maraming pangit sa Cuba. Hindi komportable, hindi madali, hindi pang lahat. Pero isa rin itong maganda, kakaiba at totoong bansa na sulit bisitahin. Basta bukas ang isip mo at hindi ka nag-expect ng luxury fairy tale. Maganda siyang puntahan pero mahirap siyang tirahan. At kung sakaling pupunta ka sa Cuba, huwag kang masyadong gwapo. Baka mahirapan kang umuwi. At huwag ka rin masyadong pangit. Baka magulat kang may magka-interes pa rin. Dahil sa Cuba, hindi lang pera ang puhunan, kundi confidence. At kung wala ka sa mga yan, good luck. Kung gusto mo ng ganitong mga kwento, like, share at mag-subscribe. Shout out Isonibana from Abu Dhabi, Ronaldo Belvis from Novaliches, Stephanie Ann Dagohoy, Bernard Buendicho, Noel Kulaway, Louie Bernal, Geraldine Ear 13, Edwin Manangat, Family Kalibwag ng Ilocos Sur, Uraguntek ng Albay Bicol, Arham Noron, Megan Lynn Francisco ng Cebu City, Paloma and Maristela family from Laurel, Batangas, Jeffrey Ibanez from TMC Cavite, Mike Laureta Tabamo from Ukraine, Arvin Nabal from Binangonan, Rizal, Bert Buisan from Mindanao, Dindin Vlog from Misamis Occidental, G from Canada, Winnie Umday, at belated happy birthday kay Miles Lafortesa Dagarag ng Dagupan City. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.